Warrant of arrest sa mga sangkot sa pagkamatay ni Cadet 4th Class Darwin Dormitorio inilabas na ng korte. Sundan sa Ratsada Probinsiya. Naglabas na ng warrant of arrest laban sa 3 kadete at 3 doktor ng Philippine Military Academy. Sangkot sila sa pagkamatay ni Cadet 4th Class Darwin Dormitorio noong 2019. Ang mga akusado ay may kanya-kanyang kaso tulad ng murder, paglabag sa anti-hazing law at light physical injury. Nakapagpiyansa ng isa sa kanila. Nasa pangangalaga na ng Campo Aguinaldo ang mga akusado para sa court-martial proceedings. Naharang ang isang delivery truck ng isda sa quarantine checkpoint sa boundary ng Tagudin, Ilocos Sur. Nakumpiska ang 41 kahon ng imported na assorted pork and chicken products na nagkakahalaga ng higit 55,000 pesos. Walang maipakitang dokumento ang driver at pahinante ng truck. Bahagyang tumaas ang kaso ng physical injury sa Pangasinan ngayong umiiral ang MGCQ kumpara nung nasa ilalim ng ECQ ang probinsya. Ayon sa Pangasinan Police Provincial Office, dulot daw ito ng mga inuman sa loob ng bahay ng mga residente. Kabilang sa mga naitatalang kaso ng physical injury ang suntukan at stabbing incident. Gayunman, sa kabuuan, nananatiling maganda ang epekto ng ipinapatupad na patakaran ngayong may community quarantine sa pagbaba ng krimen sa probinsya. King Guevara, Balitang Amianan.